Ito yung view namin, facing the room. Andito kami sa 3rd floor. So, ito yung front side ng hotel, facing the sea. So, makikita mo may mga mangilan-ngilan na nagsiswim. And then, on this side, ito naman yung entrance going to the restaurant. And ayan si Kuya. Nagmumuni-muni. And on the left side ng entrance ng restaurant, may makikita kang stairs going up at may mga chairs sa taas. Diyan, pwede dyan yung may smoking area dyan kung nag-smoke kayo. So, on the left side, yan naman yung area ng pool. So, ayan. Sabi nila, salty daw yung water. Pero hindi ko naman tinikman. Sabi lang nila. So, konti lang yung nagsiswim kasi araw. Pagkagabi, marami nagsiswim dyan. So, yan. Ang ganda ng water. And then, makikita nyo may mga palm tree. Legit po yung palm tree. Hindi po yan artificial palm tree. And then, pwede kang umupo sa pool habang mag-relax. Habang naliligyan yung kasama mo. Yan. Diba? Ang saya, ang ganda. So, pupuntahan natin yung... Hindi tayo papasok sa loob. Madadaanan natin yung spa nila sa right side. Yan. So, sa left side, yan yung bar section. Yan. And then, sa right side niyan ay yung spa. Ayan. Ito yung door ng spa. Pasok ka dyan. Tsaka meron din dyan mga equipment if you want. Andyan din yung gym nila. Gusto mong mag-gym. Ayan, meron dyan. Gusto mong magpa-massage. Meron dyan. Spa, everything. Ayan. Lakad tayo. At sa left side ulit, merong plant. I'm not sure kung salum tawag sa plant na yan. Marami sila dyan. Ayan, meron pa dyan sa right side. Maraming salum. Not sure ha, correct nyo ako. Ayan yung mga plant. Nakaka-relax talagang tingnan. And on the left side again, ito naman yung customer service department nila. Ayan yung door. Ayan. On the right side again, meron aling swimming pool. Gusto mo mag-swim. At doon sa tinuro ko, doon naman yung area kung saan. Nandun yung main entrance facing the street. Ayan yung pool nila. And si mom nag-say hi. Ayan. Diba? At ito naman yung reception area nila. Alright. Pupunta ako sa taas at ipapakita ko sa inyo yung room na na-occupy namin. So, this way, papunta ng elevator. Yan, ito yung room namin. Room 347. Actually, this is our second room. Nag-transfer kami dito from 4th floor. Nag-transfer kami dito. So, let's get in. Mag-room tour tayo. Yan. So, pagpasok mo, on the right side, andyan yung mga stuff namin. Yan. Yan, merong safe, safety box. Lagyan na ng kung anik-anik dyan. Yan. Close muna natin yung door. Yan.
So, ito naman yung sink on the right side. At dyan sa baba, meron siyang fridge. Ito naman sa taas. Ito yung microwave oven. Yan. Yan ang TV. Yan. So, dito naman tayo sa side ng dalawang bed. Ayan. First bed. Yan. And then, the second one. Ayan. Sarap higaan, no? Maayos pa. Mamaya niyan, gulo-gulo na yan. See? At ito naman yung another sink nila. Yan. Sorry, hindi ko na-open yung na-turn on yung light. Yan yung sink. And then, on the left side, makikita nyo na ang bathtub at ang toilet. Diyan. Ito yung toilet nila. At meron din kaming online selling dyan. Nakikita nyo ba? Ayan, ang bathtub. Pwede ka nang humiga dyan. Pwede matulog. Joke. O, diba? Ang ganda. So, diba? Maganda. Gusto ko yung color ng, nila, ng tiles. Brown. O, yan. Sino gusto mag-mine? Sino gusto mag-mine ng orange? Ayan. So, dito, makikita nyo may isang door. Ito yung door going to another room. May mga kasama kami, nandyan sila. Kaya lang, nakalock yan kasi nasa labas. So, nakalock yung isang door. Pero yung door na nasa side sa amin, mau-open siya. So, tingnan natin. Buksan natin. Ayan, medyo mahirap. Ayan, nabuksan din. Ayan, yung door na yan, nakalock kasi walang tao dyan. So, may mga kasama kami, nandyan sila nagstay. So, yan. Ayan, papakita ko uli yung kabuuan ng room. Ayan yung sink sa right side. Yung curtain na yan, mamaya i-open ko yan kasi yung side na yan, naka-front sa swimming pool. So, ito na yung swimming pool. Ito yung view namin, facing the room. Andito kami sa 3rd floor. Andyan, may pool dyan sa baba. At meron pang pool dun sa kabila. Ayan. So, that's it. Diyan po nagtatapos ang ating room tour. Sana po nag-enjoy kayo. And maraming salamat po sa pagsama sa akin. Thank you!